super duper salamat po kay pumili kay kami ngani po nga ba. Ay, morning blessings yan po. At inagay po nga biya, hindi kami mabuk, anyaling. Sangka po kay Balena. At punta salamat ko. Thank you, thank you, thank you. I love you. Di maitatago ang saya ni Nanay Rowena sa pag-arangkada ng Kapitolyo sa barangay program sa Bayan ng Lubao. Isa kasi siya sa libo-libong benepisyaryo ng programa ni na Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda. Ang nasabing programa, naglalayo na maibahagi ang mga serbisyo publikong hatid ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Isa sa mga pangunahing serbisyo ng Kapitolyo, ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na nakalaan sa pagtutok sa kalusugan ng mga kabalen. Maging ang pamahalang bayan ng Lubao, nagsimula na rin magsagawa ng libreng blood test para masuri ang kalagayan ng mga residente. Meron na kami nasa likod ng munisipyo kasi ito yung isang mahalaga ito para malaman talaga, 'di ba? Kasi dito naman babase yung mga doktor pagdating sa kung ano yung kailangan na gamot ng mga tao. Kaya sabi ko naman, kaya bumili kami niyan, hindi lang yan actually, pati pang x-ray. Kasi malaking tulong yan, na lalo na dun sa mga maraming maintenance na kahit every 6 months, diba, kailangan nila yan talaga. Para nga, sabi nga ni Nanay, para maagapan yung sakit na hindi lumala. Bilang pagtulong sa mga residente ng barangay, namahagi ng cash at food assistance ang Kapitolyo. Pinuntahan ng Kapitolyo ang mga barangay Santa Rita, San Pablo First, San Francisco, Santo Domingo at San Jose Apunan. Kasama ni Mayora Pineda na nakiisa sa programa sina 2nd District Board Member Fritz David Dizon, Sajid Khan Yusuf at Pampanga SK Federation President JC Cruz. Nakiisa rin sina Vice Mayor J. Montemayor, mga miyembro ng Sangguniang Bayan at si Acting PSWD Officer Fema Nara. Hindi naman pwedeng mapabayaan ng mga taga-Lubao. Kaya wait lang ho kayo dun sa schedule na yon, ha? Wala hong dapat mainggit dahil hindi ho tayo pababayaan ni Gov. Yun naman ho, asahan nyo. Abangan ang mga susunod na araw ng pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan sa pagsasagawa ng Kapitolyo sa barangay dahil sinisigurado ng Kapitolyo na walang maiiwan at mapababaya ang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.